Sinamahan Sa grupo din ko. kita eh. Basta lahat na nag-mail sa akin nun, inalagay ko sa grupo. Hindi, I mean is yung mga nagsusupport kay Kuya, yung nagbubuo ng group, di ba? Pumasok ako kay Chris Ulo para yung ipon-ipon kami ng kwan para ibigay Pinipili kay ko din Kuya. po kasi yung kagroup na ano, parang family ko na, oh, kamusta po, ganun, Sa akin, good walang morning. pumipili. Hindi kasi minsan yun nga sa grupo Ikaw yung magsasabi. may favoritism, may away na ganito, may chismis na Waiting for ganito, ayoko Kuya nung Bal. ganon. Sabihin ko, naka-live si Kaagapay. Ay, naka-live ka ba? Oo, nag-live ako. Ano ba sinabi ang email ko? Hello po, Miguel Love shout out. Kita ko dyan. Ayan, nandito na po Miguel Love si shout out po. Michelle Japina. Ayan, Ate Meli. Tsaka si Ate Delca Barley. Ayan, nandito rin yung mga magaganda natin, no? Si Sweet Charms at saka si Erika Barley and si Kuya Jun. Ayan. Siya po pala yun. Ate Merly, Miguel Love shout out kay Jessa, kay Cheryl. Ayan. Hello Kagapay at Michelle Japina from Early Bidonyo. Ayan. Michelle. Picture. Kay Cheryl. Sabi ni Be Considerate. Sige nga. Hello po picturean host daw Kalingap kita. Kagapay, Dali, Selena dali, Ana Muebo, Marilyn Lee, Miguel Love shout out. Chris Auren, Miguel Love shout out din po kay Juliet Sales. And dito kami ngayon sa ano sa Caloocan. Si G- Birador. Just R, Miguel Love shout out. Kumusta kay Norhaima Diba? Ayan, Miguel Love shout out din po sa iyo dyan. Wala ka-group. Kay Marison Maglaki, kay Aneta Paron, Miguel Love shout out nanonood sa sa kanya. inyo. Teoria Tumaliwan, Miguel Love shout out po sa iyo dyan. Biro lang po yun. Merly Bilen, Miguel Love shout out. Lang yan. Tsaka si So nagantay kami kay Kuya Bal. Leon Andun pa sila katatapos ng live niya. Papunta yata sila kay Si Kuya Chris nga din, pag naglalagay ilang ako, kay Christian. nagbibigay din na ano. Ayan. Kay Mikak, ayan, kay Agnes Mides, Malapit shout nga lang out. din kami kay Christian, pero ayaw kong puntahan. Hindi ka umuwi ng diet, ayan si Kuya Bal pumunta sa iyo. Oo, kahit kalingap ko kasi Ayan, pumunta dito si Kuya Bal sa Caloocan. Ayan. Saan ka ngayon Kagapay? Dito po ako ngayon sa Caloocan. Kasama ko po sila, si Bonso, Michelle, Capina. Hello po, Dumating na po shout siya. out po sa lahat. Ang ganda pala talaga niya talaga. Ay, bata pa yan, hindi lawlaw. Ayaw, no? Kami lang ang lawlaw. Nauso yung mga law-law. Tawa ko Walang din. yan si Kuya Bal kung ano-ano. Kay Leticia, si Tita Paz, Miguel shout out Ate Alo, maraming Pero mas salamat. maluwag dito. Kay Elma Maligon, ang sinila kanina, ayan. Oo, nandun ako sa live nila, Kuya Bal, kasi biglang naputol, pero magla-live pa yata yun mamaya. Oo, Opo, inaantay lang namin siya dito. oo. Juliet. Ayan. Heidi Contreras, ayan. Michelle, ayan. Kagapay nagantay ka dyan. Opo, nagantay kami dito. Nagkaligaw-ligaw kami sa kakahanap dito sa Sa Kalingap. Sino ni Kuya? tapos ito si Sweet Charms. Si Ate Ayan. na hindi pa Sinundo niya ako sa may rotonda. Tapos naligaw-ligaw din si Madam Delca Barley. Ayan. Akala ko nagkakotse ka. M. Amboy, Miguel Love shoutout. Saan po yan sa Caloocan? Sa to? Sa may Amparo. Martina Bacaslao, sama ka sa kanila ni Kuya Bal. Pero okay, Yan yung pinag-iisipan ko. Ayan, Mamita, Miguel Love shoutout. Ayan, malay nyo, sumama tayo kay Kuya Bal. Naku, parang ang sinundo yata ako dito Saka sa Martes, malapit kay pupunta yata kami. In-invite ako ni Kuya Kasi siya ang Joey. Kay Joey, napunta kami ng ribbon cutting kanina, tumawag siya. Sinauna niya kami. Ayan, Ate Aurea, kasama namin dito si Michelle. Oo. Ayan si Madam Del, si Sweet Charms, at saka yung kapatid ni Michelle. Nangaragang Lola, Aurea.
Oo, ito na. Naligaw-ligaw. Naligo-ligo to. Akala ko nauna sa akin. Pero mas nauna pala ako. Stress ako sa motor. Norny TV Vlog, Miguel shoutout po sa iyo. Salam din po. Mayra Ibardo, Miguel shoutout po sa iyo dyan sa Pasig City. Tamsak-tamsak Kay po Ma'am kay Flares, Kagabay. Miguel shoutout. Kay Chan. Oh, makita namin ulit si Kuya Bal. Ayan, parang pasasamahin niya tayo ng daet. Punta sila Kuya Bal kay Christian, ganda pala ni Japina. Oo, maganda si ang ganda ni Japina. Junaris M, Miguel shoutout po sa dyan. Kay Rona Bailon, hilo-hilo din po, Miguel shoutout. Kagapesan ka pupunta kila Christian. Hindi ako mapunta doon, nandun na sila kasi malayo din dito yun. dito. Oo, tsaka mahirap maligaw, walang sasakyan. Wala kasi akong dala, nag-commute lang kami. Raisa Len Kinlat, Miguel shoutout po sa dyan. Watching from Makati City. Ayan, under sila kay Christian. Oo, under sila kay Christian. Tapos dito na sila pupunta. Diretso na yun sila. Leija Basay, shoutout po sa iyo dyan. Maraming salamat kay Ate Noemi Tugadi, Miguel shoutout. Tugadi. Ayan. Hello, hello. Kay Gilbert G, kumusta po Kuya Asim? Ay, si Gilbert. Ito po yung tinutulungan ko sa Antipolo, si Gilbert. Ayan. Miguel shoutout po sa iyo dyan, Gilbert. Ayan. Kumusta? Ayan. Jara Arenas, hello din po. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Kay GS, OFW na vlogger. Ayan. Magat din ha. Miguel shoutout po sa iyo. Kay Tiny Pleasure, Miguel shoutout. Ayan. Ate Alo, maraming salamat sa pa-members dyan. Ate Alo, maraming salamat. Ang daming viewers. Ayan. Waiting po kami kay ano. 150 na. 158. Ngayon lang to. Aurora Pagaduan. Ayan. Miguel shoutout din po sa iyo dyan. Ayan. Sweet Charms, Mr. Japina. Don't forget to shout out ha. From Heidi. Oo, si Heidi. Hello, Heidi! Ayan, kay Jennifer Store Divan, ayan, sama ka sa daet. Wala ko. Parang makakasama yata tayo ng daet. Sama ka na. Nora Malabriga, Miguel shoutout. Kung magkasya tayo, kung may masakyan, ano. Ayan. Kabes Brand TV, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Alam, may nagpakulay. Maraming salamat sa nagpakulay. Thank you. Ayan. Hindi ko na makita. Para naninibago ako dito pagka sa Pilipinas. No, ay, siyempre galing ka ng Japan eh. Angelina Ibarduli Dulasa, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Hello Kagapay at Michelle, ingat kayo, God bless po. Ayan, si Angelina Ibardulasa, ayan. Ayan, kay Sophia Brownyosa, Miguel shoutout din po sa iyo Sino nagsabi dyan. kanina na ang ganda ng Japina? Si, ano, Ma'am Flores Channel! kay Mega Rick love shout Gisa. Hi po, Ma'am Flores Channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. So talagang maganda si Japina. Batang-bata si Japina. Sana all. Ay, sorry po. Ha? Ayan, oo, ano, may. Nakalive Kaya ka? hindi na kita ni-replyan para, ano, surprise. Ay, surprise. Hindi ka nag-live? Zima Rapanan, Miguel shoutout din po sa iyo dyan. Kay Nika Rendon, kay Via M. Amboy, Miguel shoutout po. Malapit lang po sa amin, from Santo Cristo po ako tala, watching from Rome, Italy. Ayan. Uwi ka, hindi Sa ka bahay lang. Ito sa ano, may papuntang malapit lang po sa ano eh, Santa Misa Dam. Ay, Santa Misa. Lamisa Dam. Lamesa Dam. Sa ibang bansa kasi, di ba, pag nandun ka, parang internet lang din yung ano mo. Hindi ko nga Ayan. Kagapay, Merry Christmas. God bless sa makana kay Kuya Bal. Ayan. Ako, baka hindi tayo isama ni Kuya Bal. Marietta Ovena. Sa bubong ka daw sumakay. Sa ano daw, sa ATP version. Miguel shoutout po kay Marietta. Miguel Parang ang ganda ko dyan sa camera mo kaagad. Alis tayo ng cellphone. Parang tatlo ang sasakyan. Parang cute din ako. Sila. Dalawang pick up. Kung kasya tayo, parang plano ko nga talagang sumama. Dalawang pick up, di doon ka sa kinababi. Hello mga kalingap. Evelyn Garrido, Miguel shoutout po. Sama kayo sa resort para masaya. Opo, parang dito yata ako matutulog eh. Best Friend TV. Uwi ka. Ayan ka best friend, Miguel shoutout po. Ito po sa inyo dyan, andyan si Michelle Japina. kayo po. Opo, andito po, dumating na siya. Lapit lang yata bahay mo dito. Parang ako pa ako.
Kay China Napolitano, good afternoon kagapay. And maraming salamat Doon po. daw ako sa SM North. Jennifer Itaw, ayan. Ka-best friend, maraming salamat ka-best friend sa pag-renew ng membership. Maraming salamat. Ka-best Doc, may galab shoutout din po sa dyan. Kay kapatid Rose Aguirre, may galab shoutout po sa dyan. Kumusta? Saan po yan? Ay, hindi. Saan po yan dito sa QC Project 72? Ito po makita kayo. Saan ito? Sa... Hello! Ano to? Sa may North Caloocan. Pagkakuan ko na. Sasha Bugtong, may galab shoutout po sa dyan. Kay Selena, kabest si Junares M nagpalipad. Maraming salamat. Thank you po sa Sino pakulay. nagpakulay sa'yo? Parang namiss ko. Oh, ako nang Maria Sherry Pedirugaw. Ayan, may galab shoutout. Hello Bonsto. may Ayan. t-shirt yata ako sa sasakyan pagpalit ako. Nakaitim ka. Rosa Gary Bonifart Channel, may galab shoutout din po sa dyan. Merry Christmas po. Ayan. So, inantay namin si Kuya Bal. And, yun nga, gutom si Akit. Gutom ka. Kita kumain. Hindi po. Kumain tayo pala may pagkain. Kain na po kayo. Buti ako nag-garage. Hindi ako pwedeng mag-open na sa kayo. Kasi ako pag kasi ako mahilig mag-breakfast. Tiny blazer. Talaga ako. Oo. Malabo ang mata ng lola. May lugar ka sa sasakyan kagapay kasi may iwan na dyan si Regine. Ay, magpapaiwan pala si Regine. Ayan. Rabason, ayan, wow, bibi ko. Ay. Hello, Miguel shoutout, Rabason TV. Rabason, Manoy! Nag-love shoutout, And Manoy kay Rabason. Jolie Higa, ayan, sama ka na sa daet. Yan, pag sumama ako sa diet, hindi ko kayo makita. Lagot kayo sa akin, ha. Yan. Happy End Music Vlogs. Miguel shoutout po kay Nika Rendon. Miguel shoutout. Yan, Dilka Barley Vlog. Miguel shoutout po from Rabason TV. Pin ko yan. P. Pontilio Abaw. Ayan, Miguel shoutout. Si Michelle, sa lang daw siya. After New Year po si Michelle punta ng diet. Maraming uuwi na yung mga nandun sa diet before Christmas kasi magka-Christmas sila sa mga kanya-kanyang pamilya. Parang nasira yung bag ko. Ayan, Jennifer E. Chris Rice, Miguel shoutout. Oo, andito si Michelle. Hindi ko siya nakilala, ang ganda niya. Kagapay, kailan po ikaw babalik dito? Si Ray Jason. Ayan, Ray, hindi ko pa po siya pala to si Ray. Itong pinuntahan ni Sangkay. Kumusta yung Kumusta yung binigay na puhunan sa inyo ni Sangkay? And ito po si Rex Jason. Ito yung supporters ni Kuya Bal na pinuntahan natin na may PWD, yung hindi talaga siya nakakabangon. Pinagawan ko siya yung channel eh. Oo. Beauty naman yung niya kasi may mga special. Ayan. Hello Katayas, hello Kagapay at sa magandang Michelle Japina. Pa-shoutout nga dyan. Ayan kay Rizalyn. Ayan, naku. Didikit po ako sa sa poging Ayan si Michelle. Agapay. Hello O di po ba sa mas inyong cute siya sa lahat. personal? Grabe naman siya. Mas cute si Kaagapay. Hindi, parang mas bagay siya yung nagpakulot ka. Nagpakulot? Kasi parang ikaw si Jan. Hello po, mega love shoutout po sa lahat ng nandyan. Ingat po kayo lagi. Ayan, sobrang excited lang po at ngayong araw na to, sa wakas, nandito na ako sa Pilipinas. Makikita ko na sila Kuya Bal. Oh, hi Ma'am Michelle, fan mo ako. Sabi ni Grace. Shoutout po. Ayan. Hindi ko makita, wala ko salamin eh. Nalabo na yung mata ko. Yan ang binigay sa akin ng YouTube, lumabo yung mata ko. Oo, ako rin. Ayan. Secret, basta. May isa pang Ayan, Shoutout po sa inyong Michelle, lahat. pasilip ka nga, please. Late kasi ako eh. Ayan. Yan, shoutout po. Oh, parang si Michelle yung parang hindi tumatanda.
Ganon. Lalo na si Kaagapay po. Mas cute siya sa personal. Sorry po, parang mga ano lang kami, mga Sino ba? Hindi ko singkit. makita eh. Ano, Raba Zone TV, mega love shoutout kuya sa lahat po ng nandiyan na 209 viewers. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe kay Japina, baka Kagapay, hindi naman. na babalik sa abroad si Laura. Si Ate Laura po, Asan na nga pala? Nasa Malaysia. sa Malaysia, si Ate Laura. Pero uwi din siya. Pero hindi ko alam kung babalik pa siya. Uli Shout out Kagapay kay and ano, Tiny Placer at mega love shout out. ayan, kay Percival Villaforte, mega love shoutout po. Kay Bria, bagong silang si Christian. O, Video bagong lang silang. din, ano, para may Si Christian. Tapos ito, sa may bandang lamis sa dam na to ito. Ayan, may salam din po sa iyo, Bea ko. Ayan, thank you po. Helen Doria, mega love shoutout. Ang dami. Ano, sa baba? Dami kang view. Kay Mina Vlog, Sugarcane, mega love shoutout po. Ayan kay Ate Pakas ka na Heidi. dyan, Ma'am Maria Hello Ate Olarte. Heidi. Serya Olarte na. Uuwi na yata si Ate. Ay, si ano. Serya Olarte, nandyan siya sa, ano, sa may, malapit sa GMA. Kaso hindi siya makalabas. Saka pala. Kawawang Ria Olarte. Hindi makalabas. Ayun, pa-tiktok-tiktok na lang sa hotel. Ayan. So sana po, ayan. Pero si Ria Olarte, pupunta yan kay Kuya Bal sa January. Marites Tabano, mega love shoutout po. Ayan. Edmond Balsi. Si Michelle Japina, baka tabi may. Opo, si Michelle Japina po ito. Nagpukan ka lang. Ayan, walk-in board Dodo, mega love shoutout. Thank you po sa pasilip sa ating live. Ayan. Ayan. Nano tayo dito. No? Sino yun? Ayan. Hello, Michelle Japina from Merly Belen. Ayan. Hello po. Ayan, Merry Christmas po sa lahat. Ayan, sana po wala na po tayong mga ano. Ipapapick up kita Pero medyo muna. may iba. Doon ako sa gate nag-intro. Yun. Ano, ang galing ko ah. Parang hindi tayo mga ni YouTube. Kasi Nakagawa na po sila ng... Parang naghirapan ako dito. Ano, ilapit ka Hindi, natin. ano yan, next time ko pa yan ano, una na kayo. Tsaka pasilip-silip lang yun eh. ganun ako sa diet. Pinauna ko yung... Ayan, kay Ate Amore Zilin Bon, mega love shoutout po. Ate Oo Rhea nga, Olarte, no. hello. Ate Amor Zilen Si Boy, Ria mega love shout Olarte. out. Kung nakalabas ka na dyan, di sana, andito pa. Bakit kaya? Sa yan po. Naubos ko na nga yung tubig ko eh. Hindi ka nagdala. Beautiful Life, mega love shout out. Ayan, kay Persify, mega love shout out din po. Thank you po. Hindi ako makasama-sama sa mga lakad. Pag yung mainit Pero po, maulan doon. Kay ano to? nasa Cruz 4 TV, mega love shout out. Lagi yung Hindi ko alam, hindi naman to bahay. Na ano ko po yung Hirap yung migraine. Beautiful Life, ayan, Maridel Baltero, mega love shout out. Oo, si Maridel Baltero. Hello, kamo. Ayan, kay Fuentes Winet, ang dami nyo dyan. Kami lang nila, ano, one, Yung migraine. si Michelle, si Del Cabarly. Bakit nga pala, ano, Del Cabarly yung ano mo? sexy ni ate sa personal. Kabarlet Madam, daw, bakit Bakit daw? Del Cabarly Ano daw? yung channel mo, yung pangalan? Pangalan ko yun. Apelido niya, apelido. Minsan na ano ako dun mag ano eh, Cabarly. Yan, pagsuportahan po si ano sila po si Sweet Charms, ayan. Suportahan nyo rin kay si Madam Del. Ayan, oh. Ang cute ng doggy ni ano, Sweet Charms, ayan. Tapos ako hindi cute. O, di ba? Ang At least sweet. Ang cute ng aso eh. Ano po yung mga nainiwanan ko kasi may discussion. Gilbert J, ayan, hanggang 90 na lang po ba cut off ng butuan sa like po? Opo, ano, Gilbert. Single muna tayo. Robis Vlog, may love shoutout po sa iyo dyan. Tagurin mo ng Coco Marty, ayan, may love shoutout kay Jomel Carullo, may love shoutout kay Nina Vlog. Ayan, thank you po. Oh, Gilbert, yung butuhan po, Pagka po okay Gilbert. na dun sa amin. yung butuhan po hanggang 19. Saan ka sa Japan? Kaya dapat maraming mag-ano dun sa post natin, mag-like.
Para kahit masali ka lang sa top 2, at least 20 ba makakuha yun? tayo Nung ng, ano? may bibigay kasi yun na ano, April, na flight namin parang papuntang Thailand. munting sponsor Ano, din. April Ayan, di ba? 9. Kaya ininomit Kami. kita, malay mo Tapos, kahit paano may, June 6. kung manalo Ay, tayo, di ba? 16. May tulong Schedule galing namin po sa Japan. kanila. Wala, di na to. Sa ano to, Edna Kasahi, mega live shoutout po sa iyo dyan. Thank you, thank you. Tapos nagka-coding naman, no? Hindi ko na makita sino yung ano. Noon tayo, masarap din pumunta sa Paye. Ayan, si Kabes Train, maraming salamat po Kabes Train Grupo kaming sa pupunta palipat. doon. Thank you po. Ang problema nga, Sama ka na pagbalik Buti pa nila ako Kuya naman Bal namin sa na, daet ano doon si namin, Bibang. Ayan, kay Ate Faye Villarosa, Team Bonsai, mega live shoutout. Iingay, oo, pinapakuha ko nga. Mga ignorante talaga yan sila sa taas. Hello po, Ate Junaris. Ayan. Pomeranian din. Hello, kagapay dito ka ba sa Manila ngayon? God Pero bless sa po. akin takot. Opo, Eto ang Kuya ingay. Edi. Oh, nasa Caloocan pa din sila. Sana pumunta na sila. Tagapay, iPhone yung cellphone mo. Hindi. Hindi maka bili ng iPhone. Sana all may iPhone eh. Sana, Ayan, bagong silang punta nila na nasa biyahe sila. Opo. Pag nakadata kasi, ang hina lang siya. Saan kayo, Benjamin Andres? Wala, dito lang kami sa ano sa Caloocan. Okay, tayo lang naman dito. Sa dahil, wala kami mga Agapay, musta na? Mas maganda kung doon na lang kayo kay Christian mag-antay kasi alter vaccine, punta daw sila doon. God bless, Pwede mo ingat naman data. palagi. Masend naman picture doon. Ayun sa akin po. Ano kasi mahirap din pumunta doon, baka magkaanuhan kami. Di bale, dito naman yung bagsak nila, ano, Kuya Bal. Picture natin. isend mo din sa akin. So, pag pumunta pa kami doon, hindi kasi namin alam yung exact location dyan sa Bagong Send mo din Silang. ako, ah. Saka mahirap yung mga sakayan dito. Tawag doon? Wala po kasi kaming ano, wala kaming sasakyan. Baka magkaligaw-ligaw kami. Para na mga patangit natin dito kasi mga nakamas. Hindi magamit iPhone mo dito sa Pinas eh. Fuentes Winnet, ayan, di natin alam. Bago ako umuwi. Early, wala na naman pumipigil sa'yo, di umalis ka. Yung bago ngayon, yung 30 na maliit. Ayan. Sabi ko sa'yo na yan, di naman gagana sa Pilipinas yan. Pero, Puding. Wala yung ano natin. matutuwa ako sa ano last uwi ko. Ang cellphone ko, yung alam mo yun, pwede pamako. Yung Nokia na keypad. Yung ganun yung ginagamit Angel ko. Sancho, down subscribe tagapay. Maraming salamat kay Corazon Rafael. Ayan, si Cross hindi pumunta dito. Kaya tagapay dito po si Kuya Bal, kila ka-business, dito pupunta. Ate Lolita Cortez, dito lang din po sila pupunta. So dito na lang kami mag-aantay. Tapos gabi na karating na. Ayan, Oppo lang po yung gamit ko dito. Yan tayo mga babae, mga naka-block. Naka-live si Kuya Jens, andun na sila sa kanya Christian. Kaya Christian. Yung may ganung effect, di ba? Braso lang. Masakit ang braso. Braso lang. Init. Bakit nga ba nag-jacket? Ate Nerissa Sunsa, may love shout out. Kasi sasakyan yun, naka-aircon eh. Ay nako Cross, yan kasi hindi ka nagsisin. Nandiyan si Cruz 4? Oo. Andyan lang siya din, di ba, sa Hi South? Cross! Pwede naman siya Kuya pumunta. Cross 4 TV. Tama ba? Si Kuya Cross? Andiyan ba siya? Taga-tala yata si Chris Ulo. Right, Hindi, kagapay. dito sa ano, Hindi ko rin alam yung ano ni Kalamansi. Kalamansian. Kalamansian daw. Pero kung ngayon yung Shelly. first day ko, baka hindi ako makapunta. Kung ngayon yung first day ng monthly ko. Ayan, punta ka na dito, Cruz. Masakit din po andyan. Sobra. Kasi Ano lang, naman, malipit din ako eh. buti naman
lang. Yung anak ko nagdidismila Inom yung po ng bunso. ng paracetamol. Hindi ko na sa Oo daw. Saka laging maligam-gam na tubig. Sabi, At pumunta ko dito, bago ka daw Cruz. regular, Ayan. dapat uminom ka ng Kahit hindi naman ako sinabihan ni Kuya, siyempre automatic pagkalingap ka, pupunta dito si Kuya. Punta ka na. Vitamins ng ano, dugo yan. Ayun gutom ka na. Hindi siya kumain. Oh. Ayan o, kagapay. Kakain na sana Sana ka. ka lang. No, ikaw muna mag-ano. Ha? Oh, ikaw. Baka magkawalaan yung viewers. Huwag ka na mag-mask kasi marami nagagandahan sa'yo dyan. Oh. Hindi ko alam, Mari. Sige, pumasok. Oo. Baka may mga Aliusap lang po. Huwag kayong maalis. Pag po kayo aalis, live po ito ni Kuya Kaagapay. Huwag po kayong maalis para kawain nyo na. Ayan, sa Ate Del po. Tanggalin mo yung mask mo. Ba't ako lang? Gutom na po yung may-ari ng live na yan. Huwag po Ayan, kayong nag-love maalis. shoutout po sa inyong lahat. Hello, Kuya. Kusina ni Mama G, oh. Ayan, Lord na Pagayunan. Hello, Ate. Lord na Pagayunan. Hello po sa inyong lahat. Ayan, sa Ate Sweet Charms, oh. Kakain lang po si Kaagapay. Namumutla na si Kagapay sa gutom. Ayan guys, pakisupport nyo naman po si Ate Sweet Charm. Solid Team Kalingap supporter yan. May channel din po siya. Saka si Ate Del Cabarle. Nalalambasan natin yung ano baka magalit sila. Hindi ko pa nakikita eh. Layasan tayo. Ginagano lang ni Kaagapay, di ba? Pasensya na po. Ayan. Ako na tiga-hawak. Sige pa ito tiga-shoutout. Ang Lagyan nyo kaya dito, ganito. Ay, patindi. Ipaano siya. Alam mo na mata namin. Wala kami sa Pasensya po, lamig. wala kaming cellphone na isa. Hindi po si Kaagapay, Huwag pinahama. na po kayo magtatampo ha. Ayan, live to ni Kaagapay eh. Naku, parang... Ayan. Yung mga solid Team Kalingap na supporter po. Ayan. Supportahan din po natin. Lagi niyo po sila nakikita sa comment section. Mga live yan. Yan, si Ate Sweet Charms. Ate Heidi C, kung nanonood ka pa, ayan, sana nandito ka din para masaya. Ayan. Mega love shoutout din po sa mga solid MJ dyan at solid Hindi na namin bunso. makita yung mga comments. Ayan nga. Ayan. Ayan, Revelyn Aquino, mega love shoutout po. Pasensya na po. Revelyn Aquino. Kusina ni Mama. Hindi ko makita eh. EMZ Music Vlog, mega love shoutout po. Ayan, Luisa M. Okay, bunso, subs ko siya. Ayan, sabi ni Ate Lorna Pagunan. Ayun, hindi ko po makita eh. At Misha Japina Sweet Charm, sana kayo kila Kuya, sama kayo kila Kuya Bal. Binyan Laguna, daan kayo ng bahay. Ayan. Ayun si Ate Heidi si. Ayan si Ate Heidi si. Sige po Ate Heidi si. Wish ko lang. Ayan. Kaya Eddie, ano yun? Lizon. Hindi makita. Pasensya na po. Ayun. Hindi namin makita. Ayan kay Kuya Eddie Lizondra. Kay Kuya Cross 4 TV. Kay Ma'am Claire's Channel. Bakit ka nagpakulot? Ayan, sabi po kasi ni Kuya Chris magpakulot daw ako eh. request. Hindi, para po maiba-iba naman yung image natin para ano. Ayan. Di po ba bagay, Ma'am Fleurs? Ganda kayo. Ayan. Hello po, ang gaganda nyo. Sabi niya, Ate Lenny Sinpuego. Ayan. Ang hirap Basahin talaga. mo at ang kaganda daw natin. Fe Pantilio. Ayan. Shout out sa inyong dalawa watching from Doha, Qatar. Tatlo po kami. Hello po. Three ladies. Shoutout. Ayan. Ayan si Kaagapay po, oh. Ayan, kakain si Kaagapay. Not sure. Jonel Corillo, hello Ma'am Japina, hello din po sa inyo. Nori TV Vlog, Norni, ayan. Hello Cross 4, sabi ni Ate Juliet Sales. Del Cabarle, mapagpalang hapon, sabi ni Ate Edna Kasahe. Hey, hello, Ate Edna Kasahe. Ayan, Sweet Charms, nasab na kita 2 weeks ago. 2 weeks ago, ayun. Ayan. Sofia Bronyosa. Hi Bunso, Miss Del. Hello din po sa inyo. Sino siya? Sofia Bronyosa. Hello, Sophia Bronyosa. Nag-love shoutout sa'yo dyan. Hello po, musta Ma'am Michelle and Rowel Elonia. Mega love shoutout po. Alam mo, Kuya, ba nandito ka ba?
Ha? Alam ni Kabal po. Opo. Nako, kaagapay, dami mo viewers. Punta sila doon kay Christian. Kaya nga po kanina pa nga po kami nag-iintay dito. Ayan. Ayan. Cross 4. Baka manabasan mo sa manabasan mo. Kaya nga dumadami Hello, Ma'am Michelle at sa mga kasama mong dalawang dilag. Ayan. Nakaabang din po kayo. Yon, yes. Nanonood din po kami ng kanilang live. Nakaabang lang. Okay naman po. Ako na naman. Masakit ulo ko. Kaagapay, bilisan mo dyan. Ayan si Kaagapay. Baka ako ano. Pasensya na po ha. Hindi ko kasi to cellphone. Paano to ituto kay Kaagapay? Puro mukha na to. sa akin. Ayan po Nasa ano pa po si Kuya Val na kay Christian daw. Gloria Lara. Sofia Bronyosa, Mabalos, Miss Del, Bicol Mantabi ako. Hello Manay, Sofia Bronyosa. Mega love shout out sa mga Bicolana. Clemente Baltazar, hi sa inyo, ang gaganda nyo. Ay, Diyos ko po, nawala yung gutom ko. Clemente Baltazar. Ay, si Kagapay, sa'yo nakatutok yung camera. Ang tawa. Wilma Tating, punta pa sila kila Christian. Oo nga po, nasa live daw nga Kusina ni Mama G, ang gaganda ng kasama mo Kagapay. Marilo Calderon. Hello po sa lahat. Ay, sorry ha. Marilo Calderon, hello ladies, gaganda nyo. Thank you Marilo Calderon. Aurea Tumaliwan, hello po sa lahat. Ganda ng kulay. Nadia Acor, wow, andyan ka pala bunso sa Manila. Mega love shoutout sa inyo Kaagapay. Shout out din po sa inyo. Sa inyo dilag. Nadia Acor. Cross 4, saan banda daw? Sa may ano to, sa may SM Fairview, Oh, Amparo Subdivision. Amparo Village. Amparo Village. Naligaw nga ako Amparo Subdivision Pero punta to, ka ng Cross Fairview, 4. Doon sa may, ano yung isang Fairview doon? Yung May tabi ng Petron. Robinson. Tapos sakay ka ng violet na motor. Mark Marie Vlogs. Hello po sa Sabihin mo sa lahat. marathon Mega lang. love shoutout po. Emma Faji Kulay. Doon na sina Kuya Val kay na Christian. Oo nga hinihintay pa namin dito. Kagapay, bilisan mo. Ang dami mong viewers 215. Mega love shoutout po sa 215 viewers ni Kagapay. Pasensyahan nyo na po yung host nyo. Gutom na gutom na. Yung live niya. Na ano, yung first time na nag-live siya. Emelita Sumako, mega love shout out, Kagapay, God bless. Tiny Placer, andun na sila kina Christian, naglalakad na sila. Sana all, nandun na. Rose Fernandez, huli si Darius. Sino? Saan banda yun, Ate Del? Cruz 4, ano mo siya? SM Fairview. Kamo. I-search mo yung SM Fairview, Cruz 4. Tapos, Sakay ka doon ng motor na violet. hindi, may motor to si Cruz 4 Motor? Oo. Ay, sana. Nakamotor siya. Malapit ito Cruz sa sa may, Sa ano yan? Doon siya sa sa may Ayala Tereses. Oo. Magtanong na siya doon. Kagapay, i-chat mo si Cruz. Paano? Kasi kami naligaw, ikaw hindi Punta ka dito, Kuya Cruz. Ruel Ilona. Hello, Ma'am Del. Hello, Ruel Ilona. Mega love shoutout sa'yo dyan. Pasensya na po ha, kumakain yung host nyo, Huwag po kayong lalayas. Gutom na po yan. Saang lugar po yan kay Kaagapay from Cavite? Caloocan. Madaling araw Saang pa lugar po nag-ano ako yan dito sa ano, kay Kaagapay nag-ikot-ikot from ako dito Cavite? sa Caloocan. Sa Caloocan po kami. Sabi ni Cruz, Sandaw Resort yun. Church ako, wala pala ako. Amparo. Kasi private ito na place. Sa may Amparo subdivision po ito, sa may unahan ng SM Fairview. Oh, Latin, Barangay Mangga, Amparo.
Paro sa television. Oo. Basta pagkadating yun lang. Hindi ka na cruise mawawala pag nakakuha mo na yung SM Fairview. Malapit na siya doon. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang sa SM Fairview. Papuntang Tungko. Alan Kaluoy, shout out kay Dante Otto ng SM North EDSA Quezon City. Shout out Dante Otto ng SM North EDSA Quezon City. Benjamin Andres, hinay-hinay lang dyan kaagapay, namumutlak ka na dyan. Hindi lang wala pa akong breakfast talaga. Pini Jishima, ikaw ba to? Kaagapay. Pagkain, Marilyn Santizo, pakain kaagapay. Basta pagising ko, dito na ako nag-breakfast. Ngayon lang po nag-lunch yan si host nyo, oh. Hi Michelle, good morning dyan sa Pinas. God bless, watching from USA. Dina Okuin, Alfredo Agustin, malayo si Cruz. O nga no, saan nga si Cruz? South. Saan banda si Cruz? South. Nasa South si Cruz? Ah. Kagapay, punta tayo sa ribbon cutting ni Joey sa Antipolo. Mark Marie Vlogs. Ano mo sabi? Si Mark Marie Vlogs, punta daw kayo sa ribbon cutting. Oo, in-invite niya ako. In-invite din ako ni ano. Antipolo. Kaso buso-buso yun eh, no? Layo, no? Antipolo? Antipolo? Diyan kami lagi po. Emelita Sumako, mega love shoutout sa lahat. Yung Eddie Lisondra, ganda naman ni Bunso, pati mga kasama Kaya niya. lang hindi ako marunong ng direction. Estrella Torado, sino naka-live na sa kasama nila Kuya Val? Hello, Mons Channel! Punta ako dyan. Saan po yan? Mons Channel. Nasa Konyan eh. Cavite. Pero may motor naman yan eh. O di punta na. Oo. Sa Caloocan po ito, sa may ano. Pinagdaanan si Cruz. Ano ngayon? North, ano? SM Fairview? North Caloocan. North Caloocan po. Marieta Candaswa. Watching from Bagong Silang, Caloocan. Wow, Bagong Silang lang si ano. Marieta Candaswa. Gloria Dilo, gandang hapon kaagapay. Kaagapay, bilisan mo na dyan. Mawalan ka na ng viewers. Gutom siya. Felicitas Boita. Sorry po ha. Malabo yung ano, yung camera ni Kagapay. Yung ano yan? Yung ano mo? Felicitas Boita. Hello Kagapay. Bakit ikaw lang kumakain? Watching from California. Siya lang po kasi ang gutom. Ma'am Felicita Boita. Siya lang po yung gutom. Namumutla na po. Ems Music and Vlogs. Hello, hello. Ems Music and Vlog. Huwag nyo na pakainin si Kagapay. Nahilo na nga po si Kagapay. Oh, Ruby Vlog. Shoutout po Ma'am Del at Bunso Michelle. Shoutout po Ruby Vlogs. kaya minsan. Jubelito TV Official. Shoutout Michelle Japina. Finish Jishima, ikaw ba to? Michelle. Parang ginugulo. Jennifer Itaw. Oh, Jennifer Itaw. Mega love shoutout po, Miss Japina. Si Japina po ang gandang bata. Hindi kasi mahilig. Ems Music and Vlogs. Hello po, Ma'am Del. Thank you, Ems. Dapat nakaedad niya yun. Marley Manalo. Kagapay. Mega love shoutout. Watching from Maypaho, Caloocan. Nandito rin po kami sa Kaya matanda na ako, Caloocan. eh. Alfredo Agustin. Walang motor si Cruz. Ah, walang motor si Cruz? Heidi. Wala na motor. Oh, Heidi Contreras, sis Pilam Carme Channel. Sis at Pilam Carme Mag-angkas ka Channel. Cruz. Ems Music and Vlogs, Bagong Silang, Caloocan po sila. Mag-angkas ka tapos Jennifer Itaw, dan dikit Buti na po si niyo sa Jun. inyo mga pretty. Sinundan kami Thank ni you, Chris. Jennifer Kaya- Itaw. Nadia Acor, waiting talaga ako kung magkita-kita kayo dyan nila Kuya Val. Super excited ako. Nadia Acor. Kami din po excited nang makita si Kuya Val. First time ko po makita si Kuya Val ngayon. Second time pala. Alfredo Agustin, mag-commute siya, matraffic siya sa Quirino Highway. Magpo-commute daw si Cruz 4. mag-angkas na lang siya. Sakay na lang si
Sakay na lang si Cruz ng ng Angkas. Ems Music and Vlogs sa resort ka na po humabol cruise. Oo nga, dito rin pupunta si La Kuya Val sa resort na ito. Sa may Amparo Subdivision, Manga Street, Lot 30. Lot 30 ba to? Oh, Lot 30. Ay, wala. Gloria Peña Redondo. Wow, ang magagandang kalingap. Wala pa ba si Kuya Val? Wala pa, Ma'am Gloria Peña Redondo. Hinihintay pa namin dito. Lorna Pagayunan. Saya nyo naman. Pakantahin nyo si Bunso mamaya. Lorna Pagayunan. Oh, may video. Okay, dyan. Nakita mo. Maganda si Bunso. Lorna Pagayunan. Kailangan Ikaw na naman. panindigan yung kapali sa Andito ba ni Shihiro? Upstairs. Para nadinig ko sila. Ayan, mga malalabo po mata namin. Malabo yung ni Malalabo po mata namin eh. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Bilisan mo kagapay, mawawalan ka ng viewers, sinasabi So, cross 4 kuya, punta ka na dito. Ayan. Anong ginagawa mo? Ano to ba si Ate Ay, Yasuhiro? ikaw kaya mag-live, Michelle? Ay, Yasuhiro ni Shijima, lobat ako eh. Ay. Hindi ako nag-charge kasi, Ikaw oo. na lang mag-live. Ayan, stop mo na lang kay kuya, Ay, Ito na. siguro. Dalawa lang kami. Video pala yan. Ayan. Sige po, ito na po yung hello na lang po sa inyong lahat. Kaagapay. Oy, Pogi, yung live mo Pa ako nakainom. Parang lumabo nung hawakan niyo yung cellphone ko. Nandakan pa tayo. Nadumihan ka na pupunasan namin. Johay Nabi, Johay Rimi, galap shout out, walang nakalip kay Christian. Super Ma'am OFW, alaikumussalam. Ayan, nandyan pa ba siya na si Cruz? Ayan, gawin mo Cruz. Okay na yun Bumuwi ako ng diet 1,100. Sakay ka ng Herminia Pons. Ako nga, Sakay ka ng... Tsaka ang mahalaga po, kung talagang magbablogger ka, maabot mo yung 4,000 watch. Oo. Kasi kahit gano'n... Son MTV, Miguel Shout Rose Rose Fernandez. Lalo na pagka, pagka yung Yan, talagang... nagutom ako. Sabihin mo na mamamonetize ka, lalo kang may stress kay Lolo. Kasi Maya na sila punta kay Christian. Gaganda mo yung Ayan. video, pag hindi siya mag-boom na mag-viral, wala talaga. Bagsak na bagsak yung mo. Mahirap din po. Mahirap Oo, din grabe. yung Masaklap kapag may tumas yung views mo tapos biglang Oo, bababa. Mas lalo kang mas Oo. lalo kang Kasi ang gusto ibibigay ni- Lolo na oo. yung mo ganito ganyan. Oo. Parang iaano ka din niya parang company. Ang gusto kasi ni Whitey, ganito talaga yung mo. Takbo hindi yung ganyan. Ay, Diyos ko, baka ma-stress lang. Ako ayoko. Kalma-kalma lang. Ano lang, enjoy lang. Oo, ako inaano ko lang din. Ayan. Tsaka naumiyak ako doon sa bukid namin. Sabi ko, Felicitas, Lolita, Miguel shout out kay Roselyn, sabi ko, Capisonda. charity vlogger, lalabas ka ng ganito. Ayan. Sabi ko, mas lalo akong sumasaludo tuloy kila ko. Kain ka dyan ng kain kagapay. Ian Valenzuela Sisters, Miguel shout out. I miss you. Kumusta ka kapatid? Kay LDB Max TV, Miguel shout out. Kay Estrella Villamor. Mga pakeng ko. Kay Sean MTV. Sa akin nga na, Kay Melody Lastemosa. feeding lang. Feeding lang. Gina Oya, Miguel shout out. Kay Mariana Quisado. Renato Doran, Miguel shout out. Mas gusto nila Okay, Ate Gemma Guillermo. Kala ko babae ka na kagapay. Sabi ko, Hindi po, po yun, si Michelle at saka si Ate Del. Norte TV, Miguel shout out. parang may mga issue. Pag may mga ang dami mong viewers. Pero pag wala. Ate Salvi Garcia. kalma lang. Kaya sabi ko, Kagapay, busis ni Michelle yun. Oo, si Michelle, nandito. nagmamarites po kami dito. Nagmamarites po kami dito. Dinig po ba dyan? O, dinig na, dinig. Oo. Ano lang po kami, enjoy. Ayan. Kailangan kayo kung mag-stress sa YouTube. Bahala. Huh? Ano yung rentahan mo dito sa amin? Ayan. Ay, may ano ka ni... May ano ka ni Cruz? Sino may sa inyo ni Cruz? Basta dito lang dalawa. I-chat mo yung address. Address. Oo. Ba't ikaw wala?
Hindi ako ma-chat, nakaano tayo. Ano, 30, lot 30. Okay, Cruz. Lot 30. Manga Street. Sabihin mo, sumakay na siya ng angkas, diretso na siya magpabagsak. Ano na nga ang Facebook ni Cruz? JR. Iba kasi yung JR niya. May JR. Oh. Pero na cellphone ko. Lisa Yumol, ayan. Ikaw yung gusto nilang ano. Ayan, kasapin mo na sila. Namimiss ka nila. Tagal mo din kaya hindi naka-live. Hello po. Naku. Wala, bili na lang ako doon. Ayan. Nag-love shoutout po sa inyong lahat. Hello daw po Ate Sis Gandang Del Cabarle. Ayan. Yan, Hindi ko pakichat nga mo. Salve Garcia, Madam Sisi. Hi. Pataas po, pataas. Pataas. Ikaw, Sorry. Meron akong drinks. Hindi, si ano. Salve Kay Garcia. FB ni Cruz. Ay, Hinahanap ko si ano? Sino to? Si Cruz Shout out din po Ate Carla Jaen. Ano yun? Bro, kaagapay, gwapo mo ngayon. Sabi ni Sino? ano, Absolute. Ayan. Ay. Ayan. Almira Baguio, may shout out din po sa inyo. Nagkita na ang magaganda. Sabi ni Ate Yasuhiro ni Gigi Ma. Ayan. Konnichiwa ate. parang hindi kami shout out friends ko. sa ano. Tignan ko ha. Ikaw na muna. Bili mo lang ng tubig, hindi ako nakain. Ayan. Nangangawit ako. Yung kapatid ko sabi ko sunduin ito nasa park. So, ayan po. Maliwanag eh. Ayan po kami nila Ate Del. si Japina sa live ni ano. Aha. Kon lang niya ito page niya. Team Kaagapay. Hello din po. Nag-loading ngayon, naglo-loading po. Ayan, lahat po ng nandito, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. So, lumayas po si Kaagapay eh. Di namin alam saan nagpunta. Bibili po ng Bumili ng tubig. May live ang live with MJ. May live ang live with MJ. Ano po yun? Ninpa Ortiz, mega love shoutout po sa inyo. Ayan. Hello, Ma'am Michelle. Dito ka na pala sa Pinas. Opo, matagal na po nung 26 pa po. Ayan. Ayan. Hello daw po sa mga beautiful hosts, sabi nila. Ayan. MLSO, Manaydel Cabarle, sabi ni Kuya Manuel Gobaton Vlog. Kuya Manuel, pupunta Ayan. ka? Japina, shout out kaya... Hinahanap Ano ba yun? 4, hindi ko Ayan, mega love shout out daw kay Ma'am Edna, sabi niya Johairi, ayan. Cool Win, MLSO din po, ayan. Love you too, Ate Super Mom OFW. Ayan, sumigla ang live, ayun. Ito sa Paranaque. Ang sakit sa kamay, wala pong patungan. Nagbe-breed siya ng ganito. Cruz 4, ikat mo nga ako, Cruz. Miss, so parang 16 years old ka lang. Salamat po. Ayan. Always smile. Mega love shout out. Ayan, kasama ko sila Ate Sweet Charm, sila Ate Del Cabarle, sila Kuya June Vlogs. Tama ba, Kuya? Jun Graho. June Graho pala. June Graho Vlog. Ayan. Supportahan po natin mga kaibigan ng ating mga Team Kalingap Charity Vloggers. Ayan. Mga kategory A. Ayan. A and B, lahat po, supportahan po natin. At Michelle Japino, uwi ka ba agad? Hindi ko alam, Ate Heidi. Takbol ka ba? Tara na. Nadagdagan na naman ang crush ko nang makita ko si Japina. At talaga naman po ay. Ayan, Gabs Ramos, mega love shoutout po. Ayan, watching from Taiwan kay Ate Rohuena Lee. Ayan. So, ayan po, ano, sa wakas. Sa wakas, nagkita-kita na kami, wala pa si Kuya Bal. Ayan, busy pa po si Kuya Bal, madami pang pinuntahan. Naghihintay lang kami dito. Ayan, shoutout din po ano kay Ate Carla. Ang bilis ang shoutout, ayan. Pa-shoutout po Ma'am Michelle, Rances family. Sa Rances family, mega love shoutout. At kay Ate Maricel Rances, ayan. From Pangasinan, nagdaan lang po pa-shoutout. Ayan, Ted, ano yan? Please pag aalis sila. Ted, YTV, yan, mega love shoutout po sa inyo. At least pag sila ang aalis. Kaya nga.
Ayun, maraming salamat sa inyo. God bless you all. O, ikaw naman, Ate Del, masakit na yung kamay ko. Nagreklamo na. Salve Garcia, Kasi pag nandoon sa ano, Sis Del Cabarle, asan po kayo? Andito po kami sa may sa may Caloocan, sa may Amparo Subdivision. Dito ka ba, Salve Garcia? Juan TV Vlogs. Mega love shoutout po sa mga magagandang host. Wow, sana all magaganda. Estrella Villaflor, ang saya-saya, magkikita kayo nila Kuya Val. O nga po, first time ko rin makita si Kuya Val. Ano? Ang tawa? Nagjo-joke sa Ate Del. Super Mom OFW. Hello, sweet charms. Super Mom OFW. Superman! Bunso, pwede ba kita makita ng personal? Malapit lang po ako dyan. Eddie Lisondra. Punta ka po dito, punta po kayo dito, makita nyo din si Kuya Bal. Trinidad Velasco. Michelle, andito sila Kuya Val, kila Christian. Trinidad Velasco, pauwiin mo na kasi naiinip na kami dito. Johanna B. Johairi. Always close kayo ni Japina. Heidi C. Contreras. Sweet Charms, punta kayo sa Binyan. Oh. Tapos na to ha, Japina. Ba't mo pinalik? Ewan ko po, napapalik yung ano nila. Kasi nawala yung ano kanina. Ewan ko po, baka po. Juan TV Vlogs and Milab shout out. Warren Dobria, Milab shout out. Ay, na-chat si Cruz. Hindi ko mahanap. Alin ba dito? JR ano yun? Oh, Sige nga mag-live mo. JHEY-R. HAY-R. JR. Emelda Kansaki, Miguel shout out. Dash ba? Jan B. Miguel shout out po, Jan. Ikaw nga, Sweet Charms. Kita mo na. Ayan. Nako. Oo. Lalong maganda si ano. Lalong maganda si Michelle pag sa personal. Oo nga. Saka sexy siya sa personal, sa kwan mataba din siya. Janet Regonan, may love shout out. Kay Raya Juice, Iba ang nagpapakita sa Matthew akin. Vlog, may love shout out. Kay Manuel Gubaton Vlog, may love shout out. Kay Joey Diary TV, may love shout out. Ito. Ay, si Ate Joy, musta? May nag-drive ako ng Fortuna din. Fortuna din. Ang kasama ko sila Nita. Kay Roda Bulanon, first nila ni Michelle magkita ni Kuya Bal. Oo. Naiya pa ako kay Kuya. Kabagis Mercy, inaantay namin dito kasi hindi namin talaga alam yung exact location nila Christian. So dito lang naman din sila pupunta. So dito na kami mag-aantay. Ako nga po, makita ko lang sila eh. Yun nga sa ano po, kay Ate Tiny Pleaser sa may Ingit na ingit kami noon. dito sa may ano Alam mo sa North Caloocan sa barangay Lot 30 Barangay Manga Street. Ay, iiwan ko yung Manga Street. Tapos, ang nangyari, Mama, tuloy na yung exam ko, sabi ng anak ko, ng 20. Always smile, may love shout out. Yan, hindi sila pwedeng dalhin doon, baka magkasakit sila. Ashley Ferrer, may love shout out. Kay Lori David, may love shout out din Oo po. nga daw. Balak ko Ayan. rin na sa kailon. Balak ko nga din sana noon Sa North Caloocan, ano, at Edward T. Sama ka sa ano sa cutting ribbon ni Joey. Late na nga po. Pupunta daw doon si Kuya Bal. Ayan. Saka bukas pa kaintay yata sila Kuya Bal. Kaso, And- kasama ko yung baby ko, quarantine pa din. Pwede naman ako Punta pa sila ng Antipolo. Tinainan na mag-quarantine ka. Ayan, maraming salamat po Imelda Kansaki. Ayan, supportan nyo rin po si Joy. Ayun nako, Ate Joy, pinahirapan mo yung pangalan mo. Wala kang kasamang anak.
Meron po. Yung bunsa. Ako, nagpalit pa ng pangalan si Ate Joy, yung mahirap pa. Din kasi one. JR Romeo Vlog, may love shout out po sa dyan. Kay Marambal, Max TV, ayan, may love shout out. Kung magpapamura pa ako ng konti, baka, di ba ngayon nasa na naman ba? Dito kami sa ano, North Caloocan sa, yun nga, Lot 30, Manga Street, Amparo Subdivision. Nakalive si Butete kanina, nasa bahay na sila ngayon ni Christian. Nakalive si ano si Butete. Yan si Butete daw nakalive doon sa bahay nila Christian. Maria Carmela San Juan, may live shoutout po. Dapat nagbabaon ka ng Japanese na gano'n. Ate Noli Ramos, Tita Noli, may live shoutout po sa chat. Good afternoon Kagapay, Sweet Charms, Del Cabarlig June. Ayan. Buti nga hindi umulan. Kasi pag ganitong mainit. Trinidad Velasco, ayan, oo, napakaganda po ni Michelle. Ako po. Jessa Yang from Always Smile. Papunta na yata yung ano. And sige mamaya sabihan ko ano, Ray, malay mo madalawin ka dyan. At saka isat mo rin para ano din sa kanya. Double 8, Miguel shout out, Salvi Garcia. Ilang kwarto na rin. Ako Tagaytay, Miss Ganda del Cabarley. Ayan, nasa Tagaytay si Salvi. Dapat yung isang kwarto lang, pero sabi ko kunin na rin yung isa. Kasi 16 daw sila eh. Oo, kunin. Mayra Sirigiso, Miguel shout out po sa dyan. Pero, Nandun na sila sa bahay ni Christian, sila Kuya Bal. Opo, and pagkatapos po, dito na po sila didiretso. Ay kuya, yung name nyo dito Ayun. Ako, hindi pa ako nakalista. Nakontak na si ano si Cruz. contact na. Hindi. Palit yata nun eh. Naano mo na, ano? hindi, iba ang lumalabas. Iba yung lumalabas eh. Ikaw na mamaya. Mahirap talaga iyan si Sabi mo kay Chris, ikon siya. Kay Cruz, I-chat ako. Lisa Lagmay, ayan, may love shoutout po sa dyan. Ito sa ano, malapit lang. Hindi ko mahanap kung nasa kanila. Dito ito sa barangay 179, di ba? 179 to. Interview lang. Oh, 179 to. Lisa Palmeri, may love shoutout. siguro ikon natin ko para Ayan, Jo. Ang hirap kaya Ate Joy, AI, Diary TV. Dapat ano lang, Joy Diary TV lang. Pahirapan mo pa yung mag-search niyan. buksan na para mahaliran. Masayang. Siyempre, matagal pa yan. Mag-spell pa yan Ate Joy. Eileen Marfel, love shoutout po sa iyo dyan. Good afternoon. Yan, sana nga po makaano tayo. Pinapakuha ko na nga Kailan ang cutting ribbon ni Joey? Sa Martes po. Lunes Martes. Oh. Martes. Nag-ano siya sa sa GC natin. Dun sa GC natin ng mga Kalinga partners. Nagkukan ako ng Korean. May voice out siya, voice out. May voice over siya doon. Maganda yun kasi. Pakinggan mo lang. Sinabi niya doon. Saka kanina tinawagan niya ako, yun nga sabi ni Joey Brochure. sa Martes daw. Bakit kasama nyo lang sa Ayan kay Michael Cabrera, Miguel love shout out. Sa akin na lang para kasi Tapos na muna yung Dito sa North Caloocan, Johaina. baka kasi mapanis, di ba sayang? North Caloocan. Hindi. Pagdating mo ng Fairview, Sinong kakain? pwede kang sumakay doon sa May Robinson yung mga motor na Violet. Sabihin mo lang sa Lot 30, Barangay 179, Manga Street, Amparo Subdivision. Oo nga. Sabi niya kanina iwan ni Doon kung saan ako nakaparking, abot naman ng CCTV. Saan meron? Ayun na. Glena Aguilar, opo mamaya pagkagaling po nila kay kay
Pero wala naman sa may date. Wala. Pagkagaling po nila kay Christian. Kaya paano nagtataka ako? Saan yung driver? Sonia Pizarro, saan po kayo sa Nova? Ito po ito sa may Amparo. Amparo po. Judith Kinal, Miguel shoutout po. Merry Christmas sa iyo dyan sa Palawan. Thank you po. Chambi Chico, Miguel shoutout. Sama ako, ayan. Alam mo ako, nung nai-stress ako, lalo na pag Oo, pupunta daw si, in-invite kasi ni Joey si Kuya Bal. ko na rin So, pupunta daw sila doon. Siguro 15 Oo, years ito. Kasawa talaga. Kung hindi lang yung ganito ka pa. Walang naka-live kila Christian kasi may copyrights. Oo. Oo. Ayoko na. Charity vlogger ako. Ano? Ash? Black? Ash Black? Yan. Hindi sila ba na? Yun. Hindi ko pa sila shower. May pagka-green na may pagka-green. Kasi naka-blonde ako. Opo. Dito sila tutuloy tapos bukas punta yata sila ng Kainta. Malayo wala akong salamin. Sabi ko parang yung kulay na. Ay, si Ate Del na. Ay, Ate Del. Si Del na ito sabi. Ayan, Alma, Gili, ayan. Opo, magkikita kasi pupunta dito sila, Kuya Bal. So, dito sila, ayan. Kailangan yata natin mag-search. Extension. Ano, katukin mo yun o yung una. Nandyan siya. Pero ka ng extension. For one, kasama na yung tanggal ng ano ko. 8,100. Sabi mo ka year. Bakit siya na dumating na yung isa nila? Depende sa haba kasi. 25,000. Mahal sa ladies. BBM, Sarah Christian Caravan. Sinakop bumisa. Bing Compio, Miguel shout out. Thank you po. Kay Jennifer Ito, Miguel shout out. Kay Gina Oya TV. Kay Malena Andres, kay Javier De Leon, Miguel shout out. Neighbor pala kita kagapay sa nandyan kami San Jose del Monte, Bulacan. Malapit sa SM Tumpo. Ayan. Sabi ko punta ng Rizal eh. Oo. Hindi natin niya kasi depende yan kay si Kuya Bal kasi walang plan kung walang Wala siyang sinusunod. wala. Depende lang sa ano. Oo. Kaya nga, Kasi pagising niya kunwari punta tayo dahil Panganiban, punta. Hindi yan nagsasabi na bukas punta tayo ng ganyan kadalasan yung Ayan, Queenie, si Gima, Michelle Andil, Barley, ayan, Miguel shoutout po kung ano maisip. kay Japanese character, ayan. Natapos na rin kumain. Pastor Rivera, Miguel shoutout. Si Father, kay Stress. Ayan, maraming salamat po, Pastor Rivera. Thank you po na lagi po kayong nandyan. Cruz, kasama ba ninyo si Cruz 4? Sasunod lang daw si Cruz 4. Lisa Yumol, Miguel shout out. Kay Mel Jala Tutorials. Ayan, Miguel shout out din po. Pa ng mga yung folding Kay Ima Sato ng Japan, Miguel shout out po. God bless din po. Ay, paano nga? Ako na lang mag-search sa FB niya. Nakita mo si Kay Hindi nga eh. accordion. Ang kinakabitan ko mga isa. Madalas din ako. Ako ipa-search mo para San Miguel, parang nakapagkabit na rin ako doon. Moldex San Miguel na ba yun? Hindi pa. Moldex. Kay Sean MTV, ayan. Kuya Edward, punta ka ba kay Kuya Bal? Ayan. Ganun ko lang. Doon sa sa FB na. Ayan. Ba't ang lalaki ng litra? Akala mo sa akin bata. Di siyempre, lumalalaki yan. Sinusunod lang sa edad yan. Hirap na dahil. Ha? Hindi. 55. Ang hirap talaga hanapin yung Friend tayo sa FB. Kaya nga. Hindi nga. Hindi tayo friend.
Ay, ikaw, friend tayo, visit ka. Makita mo doon yung ano sa list ko. Ayan, friend tayo di ba? Oo. Oh. Makita dito. Fernan, Gabi Sierra, JR. Mahirap talaga yun i-search Si ano. Gab, friend ko sa FB. Ilan pa lang ang friend ko sa FB, si Michelle. Yung mga unang-una lang para na Ay, hindi pala. Naka-private pala yung akin. visit ka. Pero friend tayo, naka-private pa rin. Kahit friend, hindi Oo. makita. Private kasi yung ano ko. John Farides Dingkong. Ayan, nasa North Caloocan po sila. Nandun sila kay Christian. Mga bata pa man. Ayan, kasama ko dito sila, dumating na dito si Michelle, si Sweet Charms, saka si Parang siya yung Dilka ini-introduce Barley. ni Juan, ni Michelle. Kahit yung anak ko na pangatlo, magaling din. Yung susundo dito. Hindi mahanap dito yung kay Cruz. Endorser din siya ng brand ambassador. May mga nag-friend request sa akin na mga foreigner. Ayokong iwan. Manoy TV, Migalab shout out. Ayan, kay Ala Patingin na Quisada. ako. Tignan ko. Kay ano na lang, Cruz 4, yung page niya. Page niya, oo. Ay, okay na yata. Naka-second pa tayo. Saan ka nag... Ayan, Migalab shout out po. Ayan, dito natin mahanap. Buti pa si Cruz. Ito, Oh. try mga tapas. Ay, hindi. Yung ulo. Ngayon minsan ano dito. Ay, hindi na. Ay, sila mga sila. Kaya ka na sila. Actually, doon sa hipag. Batangas. Pag may mga ganyan, pag kami sa, pag may Cruz. one lang, repair agad. Paano ko kaya maano si Cruz? Cruz 4, Oo. Dati pa, kakat ko lang doon ng Hanan namin, Migalab shout out kay Vanessa, patingin Migalab na shout natin ko out. yung kanya. Yan, kay Sabihin mo, mag-con siya ng page niya. Ilham Alimuddin ng Sultan Kudarat. Yan, waalaikumsalam. Ayan, shoutout po sa Alimuddin family ng Salimbaw Sultan Kudarat, Maguindanao. Migalab shoutout po sa inyo dyan. Hello kagapay, shoutout from California. Saan kayo? Yan, kay Asian Fusion 61. Migalab shoutout po. Nandito po kami sa North Caloocan. nahanap ko pa rin. Tisha Cruz. Kaya mo nga ipa-screenshot mo sa kano. Kaya nga hinahanap ko po eh. Hindi ko siya ma-search. Kaya one by one ko dito sa messenger. Ayan, Kagapay for life. Ingat po. Ayan, kay Aisha May. Ayan, Migalab shout out kay Malin Andres. Gina Agapay. Ayan, Migalab shout out po. Agapay family watching from Olongapo City. Ayan, good afternoon po watching from Malabon. And Migalab shout out po sa mga taga Malabon from Leticia Garcia. Lang naka-live, James Kidlag. May ano daw, may copyright daw doon kila Christian kaya hindi sila maka-live. Nancy MM, Migalab shout out. Wilmar Wadel, Migalab shout out po. Ayan, Leonelia de la Cruz ng Grace, Migalab shout out. Miga shout out po. Kagapay watching from Kuwait, Bibi Khalid. Ayan, Migalab shout out po sa dyan, Bibi Khalid. Oh, galing na doon sila kay ka-business. Galing na doon sila Kuya Val.
Kasama ka na sa Bicol, kina Kuya Bal sa Kagapay. Tinataboy na yan si Kagapay sa Bicol. Wala, bakit gusto niyo akong itapon sa Bicol? Saka matagal doon si Nathan. At least ano si Nathan kasama. Ay! Naku, hindi ko kayang 3 years. Ate Julia Dylan Fabiano, mega love shoutout. Kay Peace Mercado, mega love shoutout po. Kay Yvette Flores, Teresa Pedregosa, Lidisha Garcia, Chubby Nabaha, ayan, good afternoon po sa inyo. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Merry Christmas po. No love mind ko, mega love shoutout. Shoutout sa family Dansalan. Sa kanila. Ayan, sa mga Dansalan family, ayan, mega love shoutout po from No Love Mind ko. Ayan, kay Tis Mercado ng Santa Ana, Manila, mega love shoutout po. Si Kendrick pupunta yata dyan, nakamotor siya. Oo, pag nakamotor ka talaga, mabilis lang mapunta dito. Okay na yan, matagal na mamamatayan. Si Marie Combs, nasa dahil si Hilo Nanay Benz. Oo, nandun si Nanay Juana, mega love shoutout. Ayan. Ba't di pa pinapabalik kayo? Ay! Dalchis Channel, mega love shoutout. Kay Daibilio. Ayan, kay Jalia. Oh, makikita na ulit kami nila Kuya Bal. Roda Bulanon, kasi mabait ka at kababayan mo si Kuya Bal. At saka mabait ka. Ayan, kay Roda Bulanon, mega love shoutout po sa chat. Thank you, thank you. Uy, nahanap na ba yung FB ni Cruz? Wala, baka nagpalit ng name, kaya Hindi talaga, mahirap talaga yun i-search. kaya hindi ma-search. Isha Cruz, ayan, mega love shoutout po sa dyan. Bigats to Kalingat team, nandito ngayon sa Manila. Sana makapunta sila dito sa QC. Ayan. Kay Cookie, mega love shoutout po sa dyan. Hello din po. Ano mo kaya? Yan mo si sinong online sa mga ano natin, kaibigan natin. Sila si Nathan or si Rabason. Alam ni Rabason? Alam niya yung FB niya. Kasi di ba minsan may mga chinachat tayo na hindi natin kaibigan, no? Sa FB. Kasi ako malapit na mapuno eh. Ako, si Nathan. Marami akong kachat na, no? Pero hindi pa kami friends sa FB. Si Nathan, si ano? Gloria Dillo, mega love shout out. Yan, Jane Noob. Ayan, Merry Christmas din po. Ayan, thank you po. Ay, mag-live ka? Sige, konti lang. Oo. So, yan na po si ano na po yung mag-live. Mo nang wala patayin. Ay, salamat po kapatid Ros Aguirre. Maraming salamat. Tapos biglang dumating sila Kuya Bal eh. Keep safe always kapatid. Ayan. Supportan po natin Ros Aguirre Vlogs. Ayan. Patingin kayo po. Sayang di ako makapunta dyan. Malapit lang ako dyan kaso dito ako sa Nga dito. Tagay. Ate si Charles. Tanggalin mo yung mga ano niyo. Ay, Tanggal mo. hala. Tayo ka. Ano tayo? Wait na po. Putulin na kasi ang kuko. Ba't ayaw? Ba't ayaw? Makasama mga. Ay, fake yung iPhone mo. Hindi kasi ito iPhone. Ano yan? Hindi ako sanay. Ay, yan pala yung Taiwanese. Lelebate, Lotino, mapagpalang araw Kagapay. Sana makita ko in person ang Kalingap team, lalo na mag-ama Kuya Bal. Ay nako, Bibi Khaled. Pag nakita mo siya, iwan ko na lang. Hindi ka magtitili. Pag nakita niyo si Rab. Jobs Vlog TV, Matthew Locas, mega love shout out. Ayan. Okay na yung una. Mag-istorbo na mga tisir taga. Dabukan na tayo taga. Sige, Nahanap na yung FB ni Cruz. Wala. Sige na po, mag-inap po ako. Magla-live po si mag-live ka na tapos i-ano mo lang na lang yung
Kasi iano ko si Cruz para Nako, kagapay nandyan mga idol ko. Oo nga, ang pogi ni Kuya Rab. Wala pa, wag na kami pa. Ayan, kagapay mo si Dines para makontak si Cruz. Yun nga, iano ko si Cruz. I-PM ko. Hindi na po yan. Ano lang yan. Yung ano lang yan. Ganun lang. Nak. Kaya naman po. Nag-ano muna tayo ng tamo ngayon. Anilans, Nilab shoutout po, Lilibet Latino, ayan. Opo, inaantay namin ate Lilibet si Kuya Val. Nor Hasana Alimudin. Ayan, Nilab shoutout po. Thank you po. Pati natin. mo sa personal. Ang pati po natin. mo sa personal. Hindi na kaya ito na. Sana all maputi. Sana all maputi. I-rotate mo yan. Hindi. Ito lang. Kailangan lang i-rotate mo na. Yan. Yun. Kuya kaga pa si Michelle Japina, andyan po. Opo, andito po si Michelle. Magla-live po siya. Punta po kayo. Hello po. Kasi mag-in na rin ako kasi Ayan. mag-search Hello po, ako at saka mga i-contact ko si kalingap. Cruz. Ayan. Kasama po natin ang mga magagandang kalingap. Yes, Ayan. yeah. Ako talaga tinuro. Ayan. Hindi pwedeng magagandang kalina. Ate Del Cabarle. Patingin naman doon ka, Ate Del. Ayan, si Michelle Japina po, Ayan. nag-live Kasama na po. natin Ayan, pwede sila, po Ate kayo Del pumunta Cabarle. doon. Si Ate Sweet Charms sa personal. Sa di ay ka. Hello. Ayan, support Ayan, po si natin Sweet Ate Charms Sweet yan. Charms, Ate Del Cabarle. Yan, At may ito, cute si siya sana, Kaagapay yung doggy. pogi, oh. Agapay. Isang Patingin mo daw, tanggalin mo daw. Yan, hindi ka daw nila makita, oh. Ayun. Ayun. Cute-cute ka agapay sa personal, guys. Ay, wag na tayong maglokohan. Christmas Ay, hindi naman ngayon. talaga. Uy, hindi ako marunong magsinungaling. Lo, kaga pa kailan ka punta ng diet, masaya So, ayun ko pag po. kumpleto Ate kayo Heidi Team C, Kalingap. Ayan. Tako! Ayan. Ate, Nanay Ami, ayan, sa mga solid bunso, sa mga solid MJ dyan. Lahat Yan. ng nandito at solid Team Nag-ano pa Kalingap ako, supporters and subscribers. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Nag-ano na ako, nag-isip-isip. Ayan, Ate mega Anila, shoutout andito po. ako sa sa Hello, North Michelle, Caloocan. excited na ako sa pagkikita niya ni Kuya Val. Kaya nga ako Diyos ko, alas. Ay, Neil, ba't hindi ka pumunta Tanghali dito? pa po kami nandito. So, ayan. Nanay Ami, Ate Karen. Lisa lang, ayan. Kaya, Kaya po, naka-live si Michelle. Ayan, pwede po kayong pumunta ayan. Nanay doon. Lourdes Cabalquin. Ako'y mag-ano rin po, mag-in na po. Lalin Matias, Miguel shout out. Sige po, sige. Ayan, Maria Teresa. Yop. Ayan. Merry Nagkasabay- Christmas po, ayan. Ako, Ayan. baka sa mga talaga ako ni Kuya Val, no? Si Kaagapay yun. Si Kaagapay. Hindi niya alam na Ayan. Ano? Puro ko ayan no? Andito na siya, nandito na sa Caloocan. Ako, hindi talaga Nandito mga po kami, updated itong mga... sama-sama. Ayan yung, si Nel, Gandang Melo. andito na siya sa Caloocan. Inantay nga namin siya, oh. Pakasuportahan din po. Ayan yung si Michelle, oh. Gandang Melo. Ayan, Nel Martinez, ayan si Michelle. Sa inyong lahat. Si Madam Del. Oh. Hindi alam. Ayan, Marilu Tarosa, mega love shoutout po. Oh, sige po, Advance Pass, Jumel. mega love Lipat ka shoutout na po kay Michelle. Ayan, Ate Ruby Vlogs, mega Kasi love shoutout contact po. ka si Cruz. Maliwanag dito, no? Nel, andito na sila Kuya Val. Pumunta sila kay Kila Ka Business. Saka pinunta nila si Christian. Tapos mamaya didiretso sila dito. So, hello po sa Ayan, lahat Emilita ng Sumaco, mega love shout out. viewers. Thank you po sa pagpunta nyo. Ayan. Ayan. Ate Ida Grito, Ayan. mega love shoutout. Ayan, nag-live si Michelle. Ayan, pwede po kayo lumipat doon. Kasi mag-search ako, lubat na ako. Magkasama po kami dalawa, pinalipat nyo na sa akin at mag-live nga daw po. Baby Khalid, maraming salamat po. Arabo kasi siya, kaya Oh, quite Brenda Par, nationality. mega love shoutout din po. Salamat Ayan, maraming po sa salamat pagpunta po, nyo. Baby Khalid. Thank you. Ayan. Sa mga galing dito Shukran. kay Agapay, thank you po. Beautiful News Japina, salamat po. Sa ano lang Noriam, Alimudin. Asama lang yung pagpapasatot po sa Alimudin family. Seminar, mega love shoutout. Sumilala family watching from Seoul Nasa sa Limbaw, Gabuso. Ayan, kasama ko Sultan sila, Kudarat, Agapay. Maguindanao. Ayan, Ayan. si Ate And shoutout po sa mga Alimudin family at Sumilala family ng Sultan Kudarat, Maguindanao. Love shoutout po sa inyo dyan. Kita lahat.
Ayan. Sige na po, bye-bye. Lipat na po tayo kay Michelle. Ayan, magsa-search na po ako. Nalubat ako. Tsaka, i-ano ko pa, i-guide ko pa si Cruz para mapunta dito. Ayan. God bless po. Bye-bye. Lipat na po kayo kay Japina. Ayan. Madami nagmamahal sa inyo dito. Ayan. Bye-bye po. God bless. Galap shoutout po. Ate Nino Rosa, Gihan, galap shoutout.